3:00 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Sala sunapin dota. Pangyari. Sorry po. Nasala lang po. Nasasala lang. Good afternoon. Merienda. Merendal na po, merendal. May mga birthday ngon yan. Happy birthday po. Sa Sendo Gabos, mga birthday celebrants natin. Magandang morning po, magandang afternoon. Sa Sendo po Gabos, may mga travel ngunyan. Ingat po kamo sa pagmamaneho. Sa mga listeners na tabi dyan, mga tugang sa Bilog na Mundo. Kumusta po kamo dyan? Kami po nagalaom na kamo Gabos na sa marahin na kamugtakan, libredo, mga tugang sa anuman nakapahamakan. Magandang afternoon. Uy, so mga taga First District po, Kanalbay, kumusta kamo dyan ha? Pon po dyan sa Tiwi hanggang sa Santo Domingo. Rapo-rapo, nito, mga taga Kamalig, Ligaspi, ano pa ang Second District ha? Daragal Bay. Good afternoon po. Sa tuya tabi na mga travelers dyan. Ingat-ingat lang ha. Mag-ingat po kita sa mga sahib ni. Huwag lang pikon ha. Isa ng pirikonan. Relax na kita ha. Isa kita magpipirikonan. Tangani po na pan ha. Ngani po na day kita ki problema. Tapaminsan, Kuya Nems, na may mga nagdadrive na sigang pagipaiwal, sigang pakisuhay, tapos nagpasundo man sa naandua. Malikaw, nag-drive, nagsabitan sa duwang auto, nagpasuhay ang dua. Tapos, pag umidabot sa pulis, nagkakasundo man sa na. Dikit, ano mo para pakiiwalan tatabi, ha? Ano man tabi ang pagpapara pakiiwalan ta kung arog ka ng buhay, di ba? O, di kita, dango ganin doon eh. Igwada mga tugang nintulong klaseng pagkamuot. Ilingada kung tama ini na. Iligwada mga tugang kitulong klase nin pagkamuot. Igwada nin tulong klase. Tuluman sa nadatabing klase iyan, sabi digdi. Number 1, mga tugang, ang sarong klase ng pagkamuot, iyo ang pig-apod ko yan name na, I love you because I want you. Adi, ano nang paano ito na-explicar ta daw? Isa nang pwede maka-explicar ka na dyan sa nagdadangog. Ang sarong klase ng love, mga tugang is, I love you because I want you. Mahal kita dahil gusto kita. Tama? Mahal kita dahil gusto kita. Tama? I love you because I want you. Okay na ini, tabi na nga. Mahal kita dahil talagang gustong-gusto kita. Di ba? Ikaw man ki mga sarodang klaseng pagkamot, ako sabihon, I love you because I need you. Mahal kita dahil kailangan kita. Ay, admit ko bako maray. Bako gari may date kitang discussion may kinaraman digdi. Hello? Migo, good afternoon. Good afternoon, Migo. Ang mas marigyan, so, I love you because I need you. I love you because I need you. Iba kaya, migo, ang want sa need. Oo, nataman. Oo. Ang need so pangangaipo, kaipuhan ta ka, gusto ta ka, takaipuhan ta ka, tama? Pero itong saro, gusto ta ka, love ta ka ta, Love ta ka, gusto ta ka. love ta ka ta, gusto ta ka. Oo. Wala yung saro, pasmaron. So, love ta ka, takaipuhan ta ka. Pwede ba yun? Oo. Kaya gusto ko nga ni talaga. Yan kung sabihin mo, kaipuhan kung di ka naman kaipuhan, kung sabihin mo, bako muna siyang love. Iyo. Ay, nako. Yan Kaparas masakap. madalagan migo no. Ha? Kaipuhan ko na sunod ko.
Tanan, ha? Dahil na migo nasususog kunhay na sulod mo pangyari. Ha? Dahil na nasususog kunhay na sulod mo. Basta, inambil na nga ini. Ata, tinaw ko na nga. Tantad naman, naputungan naman si Jenny, ha? Dahil Pero nasusunod siguro kunhay na. narinig na Ha? ni Sarah. Ata pati si Sarah, nalilibong na sa imo. O sige. Talaga, nakapalod doon sa nangyari, ako nang gawan. O pigayos ko yung Jenny, wala rin digdi eh. Dinaglaw mo niya na. Siya ang load niya migo, through Gcash. Hindi naman. Testingan do kung may naglag sa imo na, ilingan do sa Gcash, kung may naglag sa imo na 100 pesos. Ay, wala man po akong Gcash. Ade ka man ki Gcash? Talaga. Oo, wala akong Gcash. Talagang may duda talaga kita. I love you because... Oh, sige, Migo, salamat. Oh. Ayo. Basta na, tayo sunta yan, ha? Wala si Sarah kasi Jenny. Diba? Okay, thank you. Diba? Oh. Ani katulad na klase, dango ganindo ini mga kapinggi, ha? Ani katulad na tabi, I love you because you need me. Nailing muna. I love you because you need me. I love you because I need you. I love you because I want you. Bikulon ta. So, primero, love, namumutan ta ka, ta gusto ta ka. Namumutan ta ka, takaipuhan ta ka. So, ikatulo, namumutan ko ika, takaipuhan mo ako. Sige daw, Bigo. Explica rin daw ini. Ha? Lupisilon. Ano? Sige daw. Ano? One-sided. Iyon na nga ni iyan. Pero mas gusto ko ito na, I love you because I want you. Tama, Bigo? Nagdi-differentiate baga ang need baga wants. Yeah, correct. Ang need talagang kaipuhan mo. Oho. Ang wants minsan, mas hindi magkaipuhan. Muya mo. Okay. Parang ang wants, artificial. Oho. Samantala ang need, talagang kaipuhan mo. Iyon man ang need, so gari, bako siya gari compulsory na pag mo na sa kaipuhan, out na, di ba? Oo. Yan, once ito, once. Oo. In the absence of once, need ang simbag. Oo. Pero masanay ka, nami-miss mo siya. Kaya Pero- kaipuhan mo. Pero, Pero man siya naka-duty. lapas untang yung salbatana ka. Sa Lunes pa na, amigo. Ayun na. Bye-bye. Pastidyo na. Sa Lunes pa man, duty. So, di ba? Oh, kamu tabi nag-antabay. Saan kamu duman? Ang pagkamot mo daw sa imong agom. Ang pagkamot mo daw sa imong girlfriend, syota mo, pagkamot mo daw sa konsisay. Saan po minakoneksyon, minakonektar? I love you because I want you. I love you because I need you. I love you because you need me. Oh. Di ba? Oh, paano nakita ka ini? Mga kapingki. Kaya ano kita kaya bagang tao ang pagkamot ta mga tugang perming may kondisyon. Di ba? Perming may kondisyon. Pero saro databi sa mga paagidigdi, iyon pagkakaigwa mga tugang pakiki ayon sa gusto kan sa imong partner o sa gusto kan sa imong namumutan. I love you because ano nga nito? Pasensya na kamuta. Pagkatapos kang Earth Forum pero inatake ko ang allergic rhinitis ko talaga. Kaya, pero okay na ako ngunyan. Medyo okay na ako ngunyan Ha? Okay ako na ako ngunyan. Oh, good afternoon, sabi niya. Good afternoon po, Hen. Gusto man ako sa I love you because I want you. Kaya baga, pero sa economics baga, properly defined the difference between wants and needs. Yan. Di ba? Pero, giri kon i-simplify literally
literal interpretation. Ganito naman ka Kuya Nemi sa I love you because I want you. On the process lang, so pigtataraman mo ka iyan, I love you because I don't know you. Arong kita ka na mga arong na kita kaya Noy, Jerome, babaan na ang aircon tabi taas-taasan no, nagiinit ta. Binababa ko sa aircon nga ako gari napupuot ako. Ay, lingan ako sigado ko yun ha. Ibalik mo sa dati. Ano? Ibalik mo tabi sa dati na sitwasyon. Yan, okay na. Yan. Oh, di mo na pa yun na yan tabi ang ano yan, ha? Okay. Aha. Arong ka ini, may naputdigdig. Paano man ngaya iyan na mga tao na mahilig magkuakim mga bayadan na mga girls? Arong ka ini. Ako never in my life na nakaka-experience sa kanarong kang kuya ni Misnat. Bako akang babae, babayadan mo. Gali, bako an maray. Pero I don't know kung ano sinda mga tugang na parang di ko aram ang classification tabi. Di ko aram ang classification. Kayan, mga tugang. Pero gari, mas maray na. Ano po kayan? Magtaga-analyze tabi kang sitwasyon. Imagine mako akatabayadan mo. O ano man, nauroron ta yan. Alanganin man tabi ang sitwasyon. Diba? Alright, ito. Alas 3:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Hindi kita sa mga dagdag na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ito. Danguganin do tabi ini. Sad facts about men. Igo na ang mga tugang kimamundo na ano nga ng facts? Sarong mamundong katotohanan tungkol sa to ng mga lalaki. Aber daw. Ito. Danguganin do ini. Most men ang kadaklan da mga tugang sa mga lalaki don't get compliments. Kadaklanda sa mga lalaki, mga tugang, habo na magakuaning compliments, habo na pag-umawon. They don't want to hear thank you. You are very good. You are very good. Sometimes you are very kind. Kadaklanda sa lalaki, mga tugang, bako iyan ninda kursunada. Imbes na tabi ang kadaklan sa lalaki, when they do, they remember them for years. Yung managad ko yan adi. Ang mga lalaki databi, habo ninda ki compliments kung anong ginibo mo sa inda, sa iya, sa imo. Kung anong ginibo kang lalaking yan sa imo, kung anong ginibo kang lalaking yan sa komunidad, kung anong ginibong kang lalaking yan sa organisasyon. Most men don't get compliments. Pero yan na nagigibo niya. Nagtatatak iyan sa isip mo, sa isip kan komunidad, sa isip kan palibot, nin halawig na panahon. Arog pa rin iyan kan, adi. Kaya lingon mo, kaya ang mga lalaki databi, di man habo pang para umawon. Pero, tandaan mo na ang pigigibo dakaan, dahil basta-basta Kuya Nemi nalilingawan. Nata dawadi. Ito tabi, mamundo na katotohanan sa mga lalaki. A very sad facts about men. Habo din ng compliments, pero ang gigibo ninda nagtatatak sa satuya na organisasyon, sa banwaan, sa imo bilang tao, nagginibuhan kang lalaking yan. Yan. Ito, number 2. They cry in silence. Iyo mananggad ko yan ni ang mga lalaki mga tugang, naghibi yan pagsulo na.
Ako, gusto ko maghibi ko yun. May kataning ako, may hungko ang kalamang. Pero, ang katotohanan na tabi sa mga lalaki, naghihibi sinda, mga tugang na sinda na sana. They cry in silence. They cry, mga tugang. Nanay nagluluwas, ang say ng luha, pero ang say datang tabing sa diri, feeling that they are crying. Because they were taught not to. Paano kang kita ng mga lalaki, tinurang kita, hindi ka ngayon maghibi. Di ka ngaya maghibi, bako kayang to, naghibi ngaya bako tunay na lalaki. Ano naman mo kuya ni kang panahon, magurang baga, oy noy, sigan hibi mo, ano ka, bako ka tunay na lalaki, sigan hibi mo. Di ka maghibi, gani bako ka tunay na lalaki. That's why, ang mga lalaki databi, mga tugang cry in silence. Oh. Ako gusto ko maghibi, may kataning agot, may hungko ang kalamang abaga. Ang pagkatao sa maghibi, so sa iyang manggas, bubulnuton mo, ibubog papahidon mo. Diba? Arong na kay, paano, tinuran na kitang mga lalaki na bako marayda at tabi ang paghihibi. Yan magkakuruat naman sa tuya ng mga gurang man. Noy, sigan hibi mo, ano ka, gari ka, bako katunay, babayi ka? Yan. Di ba? Ito. Ito din. Ikatulo, they feel pressure to stay strong. Even when they are breaking inside. Sinda databi, mga tugang nakakamati ki pressure. Pagkakamati sa ki pressure, pero sindami na kusog. Human ang gad-gad. Adi. Karon databi kita kaan ng mga lalaki. They struggle with mental health but fear being seen as weak if they speak up. Ako baga kuya ni ako nagpaparataram sa mga role collection. Yung mga role collection baga. Yan ang recollection. Yan ang sarap paano pagkaan? Recollection sa mga sharing. Deko sinikaan. Baka makatuga ako kang kasalan kong lalo. Di ba? O kung bako, di po naiwasan mga tugang ang paghibi ang mga lalaki na may struggle sa mental health. Sinda, mga tugang so na ipahiling, habang nang ipahiling na sinda maluya. Ang mga lalaki na gusto ipahiling na sinda ba kusog, strong. Kaya po, nag-struggle sila sa ng pag-iisip, gusto nilang taguo na sinda, ang sa indang weaknesses, habo ipahiling. Now, sige daw. Sige daw. Ano patabi ito? They get lonely but rarely say it out loud. Ang mga lalaki na, kalakalang ka, namumundo man. Pero pag namundo dan mga lalaki, Kuya Nems, pambihira nindang isabi kung ano ang namumundo aninda. Grabe man, ano? Grabe man. Garo grabe na, di ba? Arog pala niyan ka na. They love quietly and hurt silently when it's not returned. Ang mga lalaki databi, mga tugang, na-inlove din sekreto. Pero, nakukulugan sinda, kung ano sa iyan databi na love na iyan, day sindang nako ang kabalyuhan. Maray nga na talaga ako, base sa kuyang istorya, eksperyensya, ang girlfriend ko nang ganyan talaga, si Mrs. Kanina ka ako, ika na ngaya talaga? Ano na, gumul. Di ba? Last. They get told to man up instead of being asked if they are okay. I see. Paano pagbikol ta ka ito? Ang mga lalaki mga tugang, mas gusto na tabi din
Desi na pigahapot. Ipahilingan siya ng pagiging lalaki, imbes na tabi nagpaparahaputon mo. Arog pa lang ka na, no? Ang sa likodan, mga tugang kan sa tuyang, sabi, sad facts about men. Saka, di iyon na po yan. Mga tugang sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog. Ay, sandi, may reaksyon nun eh. Hello? Hello? Amigo, Good afternoon. ako nga pa talaga, dahil napigparahapot Oh. kung ano ang gusto. Natural. Nataman to. Let your hand do the talking. Lakos ko kayo sa bat. Ponbe ako dyan, ah. At amigo, Ano? lalo na kung magkataning ka mo sa bus baga pa uli. Sa bus. Let Let your hand do the talking. pamundo ka dyan, ah. May mga akin nagdadalangog. Ay, ialalayan mo nga na siya pag mababa na. Okay. Siyempre mababa, Okay. maano baga siya, matumba baga, nag-aandar ang bus baga. Siyempre, Yeah. alalayan mo. Okay, tama ka ba? Ako kay amigo, tuod ako kan mag-alalay. Iyo. Maski mo nagod ako kumidbid, pig-alayan ko anyan kung ngayon medyo maloy magiro. Ma'am, pwede po, gusto mo tabang? O iyo, tapos, tabangan tapos, magbalyo sa Miss- pedestrian lane. Miss, gusto mong ako mabitbit kang bag mo pa-cross sa road? Please, sige po, please. Pagbalyo sa Oo. tinam po, Miss, okay, thank you. Sige natin kung sa impa Ano? maduman ang uron. Diba sa impa maduman ang uron? Ayun na, sige na. Ayun na pangyari. Pero, ararog na tabi kayan. Ayan tabi mga tugang sa tuyang mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ang mga hilang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga hilang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan ko na magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lunas yung proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kang atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang problema kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alas 3:30 na, magbabalik po kami. Magalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indokal. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan,
Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kan sa kuyang amigo, padi, we don't need compliments, we need cash. Garit, paling Peter, garit tama ka padi. Tama ka. Kita magang mga lalaki habo kitang pagpara umawon. Kundi kaya padi nga, we don't need compliments, we need cash. Latos unta ka dyan padi na. Pagkada nga ni padi. Alat ko na ay alabaon ano ni tabi ate babes. Pansin nyo naman kasi konti okay, lalo na kung okay. Sige, ate babes, tama. Okay, thanks sa feedback. Yan. Simbagong ko si ate babes yan. Okay, sige. Alright. Dahil ko pa rin nabasa tulo sa comment mo Lalaki nga don't need compliments. We need cash. Alright, 20 bago magabot ang alas 4 din hapon. Alright, di na kita sa tuya na mga mahiwagang tanog o nitabi ang tanog 100 pesos sa makakahula mga tugang kang mahiwagang tanog. Alat ko na, hay na nga ni ilugod ito. Wala lagod sa file ko kang tanog. Hay na ito. Ito. Ito pang 100 pesos mag-upload lang sa tuyang cellphone number na 0928-777-5548 0966-203-0034. Ito. Ulit. Aber daw, sige daw. Ano tabang mahiwagang tanog, mga kapingki? Mag-upload tabi sa 0928-777-5548 0966-203-0034. 100 pesos tabi sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Gari mapagalunod. Kamu daw na mag-isip nga ni. Anong klaseng tanog ito? Ito. May desidido. Hello, good afternoon. Medyo. Good afternoon. Magsasanlag di kakao. Nagano? Magsasanlag di kakao. Salbatan, harayoon man. Sala. Harayoon tabi. Tapos maging 200 na sulundo. Sala, dahil lamang. Bye-bye. O saka, ulit. Pakiulit na po. Ulitin natin. Ito. Ulit. Madali lang. Ano na nga nini? Ano ito? Ito. Madali lang. Ito. Ay. Tagluya. Wait lang. Okay. Sige daw. Sige daw, mga kapingki. Ano na kita?
Kung baga, klaradun baga ang tanog. Very clear. Tabang, din na mako, ayan na. Ang tanog tabi, nangyari, kan minanwal, bako tabi elektronika, manual po yan. Manual. Bako ang elektronika. Nagluya natin ito, binaluya. Ulit. Oh. Okay, 0928 777-5548 0966-230-034. Ano po ang mahiwagang tanog? Sige daw. Suggestion at real talk. Try nyo Tagalog ang caption sa mga post nyo. Tadakol kaan ang mag-inter. Sa Tirib sa Rancillo, garo ki kalintura. Ate Babes, feeling ko, amiga, garo ki kalintura. Feeling ko, gari may kon ka. Gari may bisita ka. Grabe ka man ngayon. Oh, di ko alam kung pigbibisita ka pa. Okay na, wala. Ay, nako. Ito. Hello? Hello, good afternoon. Naputol. Tapos, nawala. Roll up door, tabi. Mali. Roll up door, mali. Mahiwagang tanog, supig kugay na madyong. Mali. Ito. Mali. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Matry man po. Opo. Ano po ang tanog, ma'am? Trapal po, pigbugtong habang nag-uuran. Trapal na pigbugtong habang nag-uran. Opo. Madam? Sala. Bye-bye. Totoo talaga. Kamu nga nagapos na. At Ate Babes. Ipaabot ko tabi Ate Babes ang comment mo, ha? Pero andun ako talaga, gari. Kikalintura ka. Gari, may duda ko sa mo, Ate Babes, na gari, may problema ka. Good afternoon sa mga taga San Roque, Legazpi. Good afternoon tabi sa mga taga San Roque, Legazpi City. Ano na? Ginuyod tabi ng mga tukawan na nakasalansan. Mali. Hello? Hello? Yeah, good afternoon. Good afternoon po. Ano? Ang sa ibo kong dungo, bigong pungag, sa ibong bako eh. Yung nga ni. Basta na, sa agora na ni. Mandeklarado na ni ka, boss. Yan ang tanog. O sige. Basta migo. Ano? Hello. Yeah, hello. Oo. Ayan, nawawala. Kaya ako kanso init duman sa deso, duman kaya sa Ayala Malls bagad. Anda plus ko sa likod. Nagmamara, mamara. Pigtagal-tagalan ko sana. Pigtagal-tagalan ko nang eh. Ha? Hello? Hello, masarupan. Sige po. Ano pa ang tanong, ma'am? Katre po na nagkarod ko sa parel. Ano po? Katre na nagkaroon ginuyo nagkaroon ko sa paril. Madam? Ang ulokon mo gani ka nakatoko sa balingoy. Sala po, madam. Bye-bye. Bye, welcome. Malambingon man sa Kuya Nems. Malambingon man siya. Malambingon man. Maray pa nga pinicturan ko so nabasa ko. At Ate Babes, tira mo na sa comment mo. Itataram ko na sa nayo. Oh, hello? Hello. Good afternoon, Kadurap. Good afternoon, Kadurap. Hoy, Kadurap. Ano? Ginuyod na kabilya. Tapos sinuntog.
Perang kabilya sa iling mo? Kung magpigbilang. Sala. Mapadagit ka na naman. Masakit mo magpakukod mo han. Ha? Madaliun man sana. Sa lakot ka. Umisip ka kay mga Teka. bagay-bagay dyan sa harong mo na pwedeng guyo doon. Iyan ang tanog. Tuyugon mo han. Makipaso. Mapagalon man na. Alam mo na. Kaya, alangan mo na. Malimuna. Madaliunon naman na. 100 pesos bagay yan. Para sang gatos, maski 200, tawanda ka. Ay, maray pa ikan mag-premyo mo dyan. Latos. Ikan mag-premyo. Ah, Ito sa pensyon ko, nag-abot. ay, kagayon. Alat-alatan mag-pensyon kayo. Ha? Ayun na. Ay, ba akong pensyon? Sige. Sala. Bye-bye. Bye-bye. Naling munang. Dapat sa sound, mabasa ko ang Tagalog na. Ay, salbata na. Grabe ang demand ka inini. Pakaraya ate babes, gano'ng grabe ang demand mo. Dapat sa sunod na, mabasa ko ng Tagalog na. Naling mo ng babae. Ikaw na nagbubuot? Nagbubuot ka na. Ate babes, ikaw na nagbubuot ka na. Di ka daw ka na. Tigbubutan muna ako. Ha? Nagbubuot ka na, di. Ikaw kung kamidbid ko yan, Amy. Pag kauron ko siya, pag di masuggest ka baga, isimbagon ka, ay, nagbubuot na. Nagbubuot ka na ngaya. Ay, Hello? Hello? Hello po, last na po talaga. Oh, sige daw. Ang bawal na pigbuhusan. Ano po? Bawal po na pigbuhusan. Bawal na pigbuhusan? CR, tapos pigbuhusan gamit sa dalbe. Ata nga ni ba yan? Pigtatanam ko, ginuyod. Yun na suklo. Natapiguyod ang bawal na tusunta ka dyan na. Piguyod ang inodoro. Ano, irinula? Oh. Ay! Mapadagit. Nagpadagit. So, aki. Sala. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Pero gusto ko siya, kuya, sa lambing siya. Ano? Pala desisyon, nahiling muna iniman si Ikate Babes, para na mga, anong pinagdala mo sa ko na picture digdi? Masyado ka na, masyado ka. Dain na muna ako maukod, migo. Halatong ko na lang sulod mo niyan. Parang galing sa tao, digdi pare. Pag pigpalis ang crack ay sa plastic box, mali. Basta ang clue ko sa endo, ginuyod po. Ginuyod. Yung tabi ang clue ko sa endo. Dahil mga oro eyes na ano kung ano. Pwede mo na ginuyod na sarong blocking yellow. Biyo palagod. Yun po. Nasabutan, ang mga hilang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga hilang, nadala kan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mong mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa lod, asin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa aldaw ng pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para sa baskog na atay. Ano na kita? Wara kinakaukod? Wara na. Wara. May commercial ka pa, Kuya Nems? Ikaw ka pang commercial? May commercial ka pa? Wara na, ubos na. O di sa kuya na 10 minutes. O di, sige. Di. May text digdi. Hay na nga nito. Sabi niya, good afternoon po, sir. Ako po yung kausap mo doon sa Ayala Malls Tuesday ng hapon. 3 kaming magkakasama po. Hindi ko lang masabi sa iyo ang concern ko dahil nga may kasama ako. Arin naman.
Pasensya ka na, dahil ko matandaan dahil ko po matandaan. Kung arin, anyway, salamaton pong maray, ha? Ang problema ko pong gustong itanong sa inyo, dahil po ang aking boyfriend ay mukhang wala nang pakialam sa akin. Feeling ko po, tumabang na ang aming relasyon. Dahil mukhang siya may nahumalingang iba. Ako naman ay may naliligaw din na iba. Ay nako ni... Ano kaya ang gagawin ko? Sayang naman ang relasyon naming dalawa. 2 taon na po kaming magkarelasyon. Pero, ang inaayawan ko dahil hindi man lang siya nagpakita ng lambing. Dumigdi ka sa ko sa DCGB sa Lunes. Kaya po, na kakagusto ako sa iba. Ilang ulit na kaming nag-date, pero hindi ko po pinapatulan yung lalaki. Sala ka ni. Sala. The fact na nag-iba ka sa lalaking yan na nag-ilusyon sa imo, pigapainit mo naman ang payo ko na naman. Ha? Pigpainit mo na naman ang payo ko. Ano po kaya ang gagawin ko? Araw ka ini. Araw na kayo ng sintensya ko sa imo. Iyo man sana, sa boyfriend mo, sabi mo, gari may kinahumalingan na iba. Tama ko yan, Ems? Sabi mo, gari nagtatakbang na ang relasyon sa imo kang boyfriend mo. Tama? Yan. Ika man, nakikipag-date ka man sa iba. Anong problema duman? Nangihinayang da siya kan 2 taon ng pag-ibahan. Arog man talaga kanin magsyuta. Let it be and let ano ito? Di ba, ate babes? Arog man talaga ang magsyuta. Maski perang taon kamong ibahan, magsyuta kamong duwa, there are times na may misunderstanding kamo. Pwedeng magkahiwalay kamong diretso o pwedeng dain na kamo magkabalikan giraray. Baka may kulang sana sa indong relasyon. Ang hiling ko nini, ang kulang indong duwa, lambing. Ang mga lalaki, gusto ninda malambing ang kairiba. Ang mga girlfriends ninda. Gusto kan mga lalaki, Kuya Nems, malambing. Pero di mo pa kapabiluhon ta. Diyan kaan? Baka may kulang sana. Now, kung boyfriend mo igwa ng iba, igwa ka naman mo niyan, ano pa? May problema? Ako sa iling ko, di. Pero ano ng advice ko, ha? If patch up mo na nito ang relasyon nito, mag-uron mo na, i-chat mo, nantig, anong apod mo sa iya? Nantig, babe, anong apod ko yan? Arapodan ko yan, kuya, nimikan mga magsyota? Cupcake, nantig cupcake. Pero kita mag-uron na duwa. Para nantig gusto ko lang malinawan. Ikanan mag-move. Nantig cupcake, pwede kita mag-usap. Pwede tayo mag-usap ng dalawa. Masimbag siya saan? Doon tayo sa may obelisk sa Puro. O kung bako, you name the place na dit ang tawo, kamusa ng duwa, taba ka naghiribian ka mo, nagpasoy ka mong duwa, kadakul kan magakailing. Nasabutan. Diyo tabi, kunday na siya magsimbag sa imo, may problema talaga iha. May problema. Kunday kanya na simbagon na habo na sa imong makiuron, may problema yan. Gusto sabihon, dahil na, garamay po, alarong ka ng attitude ka ibang lalaki. Hello? Hello? Good afternoon po. Hello? Gunigad, mari ako ta ini. Now, kunday kanya na intindihon, siguro, ipagpadagos mo na ang pag-search nin iba. Anyway,
Magsyuta pa man sa nakamo. Ang pagiging magsyuta tabi, yan ang puon kang pigaapod na engagement hanggang sa kasal. That's why, ang pagiging relasyon din magsyuta, ang apod kan kuya ni trial. Titestingon mo, kung nagwa ka mong duwa na compatibility sa lambang saro. Ilingon mo kung compatible ka mo sa lambang saro. Kaya daw, nag-abot ka mo nin hala, wig na taon. Gusto mong istoryahan ko ka mo? Aba ko, baka nagdadangog si Mrs. ngunyan, bata. Bata dahil tawo sa harong ngunyan, pero baka si Mrs. nasa auto, baka nagdadangog kuya ni Mi. Nagsuro sila na si Mrs. Diba? There are times talaga na may misunderstanding ang magkarelasyon iha. Kaya lang ang saro, dapat yun mag-rani para ipatch up ang problema. Kung nag-try kang ipatch up yan, habo na kan sarong lado, tapos nang ororon, giri man saan so Hamas versus Israel. Nagkauyon so Hamas muna Israel, nagmarengon yan. Kaya sa pagrelasyon iha, dapat, nasabutan. Ipo, yan ang sa kong masasabi dyan. Ika, kung nagapara pakidrodate kang iba, di ka giro sa lampait mo gibuang ka kang kirason, di ba kuya ni May? Ika nga nagpapara, iba-iba kanya sultiro ngayang kwa na yan, na kwa sa mo. Tapos nga ako nga iwalon mo. Yan, mga araw ka na, term. Kaya tabi, mas maray na mag-uron mo na ka muna doon. Wabi na magpara sa mga bagay-bagay na yan. Diyos ko. Simpleng bagay. Kun, sabi nga na ikan bako man sa ikan sira sa dagat, kadakol na sira sa dagat, di ba? Ang marauton lang ka ni, kung makatupar kapating, dumang ka may problema. Kakahanap mong sira, nakatupar kapating, tapos ka. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. God is good all the time. Hindi po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mabuhay. Good afternoon po. Alas 4 na.